Maraming pamamaraan gamit-gamit ang mga bagay na ganito. At dito nga sa aking pinaglagyan ng mga lotion o kahit pa pang body wash ay pwedeng-pwede kunin natin yung malastro nito. Dahil ito nga yung kakailanganin ko lamang. Kamangha-mangha at kakaibang dala rin talaga ang gagawin natin lalong-lalo na dito. At pagkatanggal-tanggal ko nga nito, ikakat ko ito ng pa-slide po, paikot lamang po. Step by step, dito lang po sa video kung paano ko siya ginawa, dahan-dahan lang po sa pag-ikot nito habang kinakat natin ito. Mano-mano nga lang po at dahan-dahan sa paggawa. At pagkatapos-tapos nga po, ito nga po yung naging resulta. Kailangan po, dapat po ganito po yung kinalabasan niya at yung pinakadulo ikat po natin para naka-open lang din siya at heto na nga ang kakailanganin mo rin. Dahil kahit ako dito sa loob ng bahay, madalas heto ang ginagawa ko rin. Para na rin hindi nakakalat o nakalaylay yung pinaka-wire nito. Dahan-dahan nga lang po itong ipasok hanggang paikot lamang, sundan lamang po yung pinakakinat natin nito. Hanggang makover natin yung pinakadulo nito. Sa paggawa nga po nito, depende po sa haba o laki rin ng ating ginawa. At kahit saan pa pwedeng-pwede itong ilagay, kahit pa yung pinag-chargeran natin, madalas nandyan lang, pwedeng-pwede itong ikot-ikutin para nakaayos at hindi rin nakakalat. Napakasimple at napakadaling gawin na para na rin hindi kalat-kalat ang ating mga wire. At heto pa nga ang isa, nagkataon-taon may pasok ka pero nawala yung pinakabutonis nito. Mapa long sleeve man yan o kahit pa polo ay pwedeng-pwede to, nagkataon din talagang marami kang glue stick. Optional lamang to kung emergency din talaga na kakailanganin mo yung damit na yun pero walang botones. Pero heto nga ang sagot, ang glue stick ay pwedeng gamit-gamitin. Kinat ko nga lang ito sa tamang laki niya. At dito nga sa glue stick, tamang sukat kagaya na rin ng pinaka-buttons nito at idinirekta ko na nga itong inilagay at nilusot na gaya na lang din sa pagtahi. At heto na siya, agad-agad na rin natin magagamit yung mga gusto nating suotin gaya ng mga polo, long sleeve man yan o kahit ano pa. At emergency may lakad ka, ang glue stick din talaga ang magagamit-gamit natin pag kailangan natin ng gaya ng ganito. At pagdating din naman talaga sa loob ng bahay, para-paraan na lang din talaga tayo at heto na nga ang sagot din talaga pag kailangan na kailangan natin na gaya na lang din ng ganito. Simpleng butones, gamit lamang ang glue stick. At pwedeng-pwede itong gawin at gamitin kung magkataon din talaga walang butones ang iyong mga damit. Kahit anong size man ng glue stick ay pwedeng-pwede pong gamit-gamitin. At hindi rin naman nalalayo doon sa mismong pinaka-buttons nito. At para-paraan talaga tayo pagdating sa ganito. Hit thumbs up if you like this video. Bye!